Day, ako na nang ipalong kay ganihara kay nang sayang kay nang corn.
Wala kabot kilo. Sobra po sa 3/4. Tambok mo. Tumba naman na sticky ha. Likod. Panila po iringan na doon. Luto ang gawin eh. Ano na ito dito sa... Ito ang doon ha. Itulog. Sige, kuha na ko doon. Kuha na ko ng luto mo doon. Ano pa pa rin daw. Okay na? Ha? Okay na.